puso ng isang musmos ay ang siyang hulmahan ng kanyang damdamin at pag-uugali. Kapag ito ay iminulat sa tamang pagpapalaki at pagmamahal, anumang hirap, kahit na nga sa murang gulang, ay makakayanan niyang tiisin. Sa bawat kilos niya ay pagmamahal ang isinusukli sa bawat taong nagmamalasakit. Ganito umiinog ang kasaysayan ni Onad at ng kanyang lola nitang ng Buendia, Makati, na kahit na nga sa isang barong-barong naninirahan, ay nagsilbing tahanan at paraiso ng mga pangarap at tunay na pagmamahal. Isa kong anak si Pedrin at ang maliit naming bahay na iyon ay pinagtulungan pa naming ipundar ng aking asawa nung kalakasan pa namin hanggang sa ako nga ay mabiyuda na. Hindi man pinalad si Pedrin sa kanyang napangasawa, nagkaroon naman ako ng dalawang apo na mababait. Nagsikap makapag-Saudi si Pedrin para sa asawa niyang mapaghanap. Ngunit nang maputol ang paa nito sa aksidente roon, ay pinabayaan na ito ni Margot at sumama siya sa lalaking matagal na niyang kalaguyo. Itinaguyod ko nga si Pedrin at ang dalawa niyang anak sa paglalabada. Napakabuti ng aking mga apo, Charo. Sa awa nila sa akin at sa kanilang ama, ginagawa nila lahat ng paraan kahit na sa murang gulang makatulong lamang sa aming ikabubuhay. Samantala, si Pedrin naman ay nilunod ang sarili sa awa. Ilang beses niyang tinangkang kitlin ang kanyang buhay, hanggang sa matuluyan nga ito sa pamamagitan ng pagsunog sa aming bahay. At doon nagsimulang higit pang magkahirap-hirap ang buhay namin ng mga apo ko. Bakit ka pa naparito? Nabalitaan ko ho. Nabalitaan mo? Nung nabubuhay pa ang anak ko, siguro marami ka na rin nababalitaan. Pero anong ginawa mo? Wala kang pakialam. Tapos babalik ka rito. Wala rin namang mangyayari. Huli na ang lahat kaya makakaalis ka na. Bakit ba ako sinisisi nyo? Hindi ba kayo ang kasama ni Pedrin sa bahay? binantayan niyo siya ng maayos, marahil buhay pa siya ngayon. Ang kapal din naman ng mukha mo. Ikaw itong nawala ng matagal, nagpabaya, nagpasarap sa iyong sarili dahil sa sarili mong kapritsyo. Tapos ngayon babalik ka rito at manunumbat. Alam mo ba nangyari sa anak ko? Ha? Nagpakamatay siya. Dahil sa tindi ng sama ng loob na binigay mo sa kanya. Lugbo siya, hindi ba? Dahil sa mga kapritsyo mo. Hindi ko ho inaasahan na maiintindihan niyo ang mga ginawa ko. Ang sa akin, ginawa ko kung ano ang makabubuti para sa aming lahat. Para sa aming lahat. Ang sumama ka sa ibang lalaki dahil sa pera. Kesa naman tumunganga kami at mamatay sa gutom pare-pareho. Ayokong iiwan ang mga anak ko at ang asawa ko. Pero ano magagawa ko? Maniwala kayo, inay. Minahal ko ang anak nyo. Minahal ko si Pedring. Kaya masakit din para sa akin na nangyari sa kanya. Tama na, tama na. Gusto ko mang paniwalaan ang mga sinasabi mo. Huli na rin lamang eh. Hindi pa huli, inay. Hindi pa huli, inay. Ito na ang pagkakataon ko para bumawi sa aking mga anak. Ang dugtungan ng nawalang panahon at pagmamahal. Subukan mo kung sasama ang mga apo ko sa'yo. Patay na si Pedro. At wala na nagdudugtong pa sa ating dalawa. Gusto ko magbagong buhay kasama ang aking mga anak. Ito ang pagkakataon ko. Talagang wala kang utang na loob. Matagal na panahon, inaruga ko ang mga anak mo. Hindi lamang ako ina ni Pedring. Matagal na panahon na naging ina ko ng iyong mga anak. At alam kong hindi sila sasama sa'yo kahit pilitin mo pa. Dahil hindi ka naman naging magandang asawa. Hindi ka naging mabuting ina. Alam nila yan. Ako pa rin ang ina ng mga bata. Inay, ginawa ko ang lahat ng ito dahil umasa ako na balang araw ay makakasama ko ang aking mga anak sa maginhawang buhay. At ito na ang pagkakataon ko. Kung talagang mahal ninyo ang mga apo ninyo, hindi nyo ipagkakait sa kanila ang isang maginhawang buhay kapiling ko. Dahil alam ko naman wala kayong magandang buhay na ibibigay sa kanila. Ayusin nyo ang mga bata. Susunduin ko na sila. Ano ba naman ang pinabukasan na ibibigay ko sa inyo? Ang bahay natin, ang kinakain natin, halos sumasala nga tayo sa oras eh. At kung hindi nga lamang nagbigay ng awa ang mga kapitbahay para may magamit kayo, siguro wala tayong mga maisusuot ngayon. Importante po yung hindi tayo magkakaiwalay. Oo, Lola. Bantayan ka namin. Hindi namin kayo iiwan. Tulong-tulong tayo sa mga pagtatrabaho natin. Ayaw niyo ba yun? Hindi naman kayo kinakailangan magtrabaho. Doon, maginhawa ang magiging buhay ninyo. Lola, ba't gusto niyo kaming pamigay? Ha? Gusto niyo kaming pamigay? Hindi. Hindi ko naman kayo pinamibigay eh. Ayaw naman talaga namin pumunta kay Inay eh. Di ba salbahe siya? Tsaka meron na siyang iba asawa eh. Aapin ang naman kami dun eh. Kahit na ano pa sabihin ninyo, basta tandaan ninyo. Siya ang nanay niyo. At siya ang may higit na karapatan sa inyo. Hindi ako. Anan! Bryce, ano ba kayo? Wala na pala namin. Inay, umuwi muna kayo. Hindi po kami sasama sa inyo. Bakit may sasama? Nag-usap na kami ng lola niyo ah. Ba, paano ang lola? Nakakaawa naman siya. Wala siyang kasama dito. Dadalawin pa naman natin ng lola niya. Kaya nila kayo dahil naghihintay na ang chutelpin. Dali ka. Sige na. Lumakad na kayo. Mama na kayo sa nanay niyo. Basta tatandaan niyo, ha? Mahal na mahal kayo ng lola. Lola, papakabait kayo. At huwag kalilimutan magdasal pagkagabi, ha? Dali na, pumunta na, bumaba na. Friends! Kanina pa yan eh. Dali na kayo. Dali, Andrew. Dali, baba na. Sige na, hindi ka makain dito sa akin. Sige na, sige na. Masakit na masakit talaga sa loob ko na mawalay sa akin ang dalawa kong pinakamamahal na apo, Charo. Ngunit wala akong magawa, kundi ipanalangin na lamang na sana ay magkita-kita kami ulit. Sa sama ng loob ko kay Margot, ni hindi ko nakuhang alamin kung saan niya dinala sina Onad at Renz, kaya hindi rin ako nagkaroon ng pagkakataong matanaw man lamang sila sa maraming araw at gabi ng aking pangungulila. Namasukan akong katulong sa mga taong ni hindi ko kilala para malibang ako, may makain at may matirhan. Hanggang isang araw. Huwag po kayo tumawad. Kunti lang po ang binigay mo eh. Ano? Kaya Anon. Oh. Wala pa tayong pagkain. Kanina pa ako nagugutom eh. Nakita mo wala pa nga tayong kita eh. Salamat ha. Oh, yung Lolitang! Lolitang! Oh, ang mga apo ko! Naku! Naku! Ano na nangyari sa inyo? Ha? Bakit? Ba't ganyan ang ayos ninyo? At bakit kayo naririto? Kasi naman po eh. Pinabayaan na rin kami ng inay. Kaya umalis kami dito. Pinunta namin kayo. Oo nga po. Lola, may iba na siyang anak. Binubugbog po kami ng asawa niya. Tapos inaaway po kami ng mga anak niya. Talaga? Talaga yung ina ninyo? Wala akong masabi sa kanya. Wala siyang pusong ina. Di bale, pakikiusap ko doon sa pinagtatrabahuhan ko. na doon na rin kayo titira. Talaga, Lola? Oo. Para magkakasama-sama na tayo. Eh, mga apo ko kayo eh. Eh, Lola, wala ba kayong pagkain? Eh, nagugutom na. Oo. Kawawa ka naman. Namili nga ang Lola eh. Magluluto ako ha. Ah, sige, tana. Ay, karit. Magsasalita ng ganyan. Gagaling ka dito. Sabi ni Aling Rosa, papababa daw ito ng lagnat. Kawa ka muna. Ay naku, wala ka na tuloy mahigaan eh. Uy, Onan, magkain ba yan? Nagugutom na ako eh. Hindi, gamot mo rin to. Matulog ka na lang para hindi ka makaramdam ng gutom. Kuya, sana mayaman tayo para marami tayong pagkain. Huwag kang mag-alala. Kapag ako nakapag-umpisa na magtrabaho sa karinderya nila, Aling Tinay, uuwihan kita ng marami-marami pagkain. Sige. Lola! Oh! Kumusta naman ang lagay ni Res? Mainit pa rin po eh. Oh, kawawa naman yung batang yan, oo. Balitan mo natin. O, eto. Nakahingi ako ng konting sabaw dyan sa labasan. Pakainin mo muna yung kapatid mo. Alis mo natin. Kayo po, Lola. Sa inyo na po yung matitirang pagkain ni Renz. Sige na. Paghatian na ninyo yan. Hindi po. Busog na rin naman po ako eh. Paano ka naman mabubusog? Eh, 2 araw na tayong halos hindi masayaran ng pagkain sa bibig. Onad, bakit hindi ka pa nagpapahinga? Naiyak na naman kayo. Nahihiya ako sa inyong magkapatid. Kasi pinili ninyo ang lola kesa sa inyong ina. Tapos, ako pa nagpapahirap sa inyo. Ito yung ang kalagayan natin. Dapat sa tanda kong ito, ako dapat ang may magagawa, di ba? Kami nga po ang nakakabugat sa inyo eh. Hindi dahil sa amin na walang kayo ng trabaho. Kaya lang, nahihirapan ang kalooban ko ngayon. Dahil naisip ko sa edad din yan. Dapat nag-aaral kayo. Kaya lang wala akong ikaya. Naghahanap naman ako ng trabaho. Kaya lang walang magtiwala sa akin sa edad kong ito. Wala akong swerte. Hindi ko maibili ng gamot si Renz. Hayaan niyo po, Lola. Pag nakaumpisa na po akong magtrabaho ko la Aling Tinay, wala na po tayong problema. Dapat ako gumagawa niyan eh. Dapat ako nagsasabi niyan eh. Wala, tama na po sa amin yung naalagaan niyo kami. Minamahal. Nagdarasal nga po ako lagi eh. Na sana makapulot ako ng maraming pera. Gusto ko po guminhawa tayo, Lola. Ayoko po kayo nakikitang malungkot. Ayoko rin po kayo nakikitang nagugutom. Gusto ko pong makapag-aral kami ni Renz. Gusto ko rin po maging doktor. Kapag nagkasakit po kayo, pati si Renz, ako na lang po ang gagamot sa inyo. Kayo. Hindi na po tayong nabiging magkamukha niyan kapag umiyak po kayo lagi. Ako po. Natutuwa ako kasi ang babait ninyong mga bata. Pero basta, ang pangako ko sa inyo, lahat ng hindi sa inyo nabigay ng nanay at tatay, kami na lang magbibigay ni Renz. Dahil mahal na mahal namin kayo eh. Charo, sa maraming pagkakataon ng panghihina at kawalang pag-asa, tanging ang mga apo kong musmos ang nagbibigay sa akin ng lakas upang magpatuloy. Pilit kong pinapatay ang pagkaawa sa aking sarili. Bagkus ay hindi ako tumitigil sa paghahanap ng mapapasukan para matupad ko rin ang mga pangarap ko para sa kanila. Ngunit palagi akong bigo. Patuloy sa pagjajaryo bote ang magkapatid. Pagdating naman ng hapon ay pumapasok si Onad na katulong sa isang karinderya. Po Kuya Ray, meron pa po ba kayong gusto? Sige, basig na ako. Huwag na akong tindahin. Aling Tinay, napakaswerte ng magulang ng batang yan. Napakasipag. Ay, nako. Mas lalo kang hahanga pag nalaman mo tungkol sa batang yan. Wala na yang magulang. Tinutulungan niya ang lola niya at ang kanyang kapatid. Nagbobotijaryo, namumunot ng basura, para lang merong maidagdag sa kanyang kita. Ganun ho ba? Ako, Kuya Ray, tubig pa gusto niyo? Dahil sige, huwag mo na akong itindihin. Kuya Ray, linilis ko kita niyo. Sige, pahala ka. Napakasipag na bata ko yan. Sinabi mo pa. At swerte, ha? Alam mo ba, pag nandito ang batang yan, naku, swerte itong karinderya ko. Kita mo, ang dami-daming kumakain. At hindi lang yan. Alam mo ba, madalas yan nahuhuli ko, nagdadasal, ano? Na sana, maraming matirang pagkain para lang maiwi sa kanyang lola at saka sa kanyang kapatid. Talagang napakabait ng batang yan. Kung pwede ko lang sanang ampunin, ginawa ko na. Nga pala, Valentina. Baka makalimutan ko yung bayad ko. Thank you. Sige ha. Wala na. Sa'yo na yan. Ano po to? Eh, di ano pa. Fried chicken. Iuwi mo sa pamilya mo. At ito. Sa paglinis mo ng taxi ko. Naku, huwag na po. Ang dami na nga pong pagkain eh. Tsaka pagka pumalugi po kayo sa taxi nyo. Pag yumaman ako, mas malaki pa dyan ang ibibigay ko sa'yo. Naku, maraming salamat po, Kuya Ray. Oh, ingat, ha? Aling Tinay, tignan nyo, oh, ang bait ni Kuya Ray. Binigyan pa ako ng manok, oh. Saan, Lola? Sa tindahan, binibili ng bigas. Yeonan, oh, ano yan, pagkain? Oo, pero wag mong gagalawin to, ah. Punta ako muna si Lola sa tindahan. Huwag mong gagalawin, ah. Nakakarinig. Para isang gatang lang naman ang pinapakiusap ko kasi wala kami sa saing ngayon eh. Ay, babayaran ko naman. Sawang-sawa na ako sa puro pangako. Ano ba nangyayari? Wala! Naku, umalis ang ako kayo dyan. Ah, sabihin pa nga kung magsumigaw na kayo naman. Lola, tao rin naman ako. Ay, naku, wala akong magagawa. Lola? Lola, bakit po? Ah, Onad. Wala, bibili sana ako ng bigas. Eh, alika na, umuwi na tayo. Eh, alika na. Eh, Aling Yoli. Eh, meron naman po ako dito unting pera eh. Babayaran ko na lang po yung bigas. Tsaka, nakikiusap naman po ako sa inyo. Sana naman po, bigyan niyo ng bigas araw-araw na wala ko. Babayaran ko naman po yan eh. Lagi ko pong dadaanan. Pati po yung ibang utang niya, babayaran ko nila po ng paunti-unti. Ayan! Kung ganyan bang usapan, eh di walang problema. O, asa na bayad? Yan! Dali, kukunin ko yung bigas. Sige. La? Bakit naman kayo umiyak? Wala nga. Salamat, Onad. Na, punta po kayo sa akin magpasalamat. Ayaw ko lang naman kayo naaapi. Sabi ng kapit-kwarto mo, nadala ka daw kandila at bulaklak. Nahanap kita eh. Kaarawan ng anak ko at araw ng pagkapatay ng asawa ko. Ilang taong ka na? 10 na po. Alam mo, Onan, kung nabubuhay lang anak ko, 10 taon na siya ngayon eh. Lalaki rin siya, tulad mo. Kaya lang mahina siya. Kasing hina ng puso ng nanay niya. Kaya siguro, kinuha silang dalawa ng Diyos sa akin. Bata ka pa, anak. Pero hindi ko maintindihan kung ba't may mga magulang na tulad ng mga magulang mo na naghihiwalay dahil sa kahirapan. Siguro kung ako lang binigyan ng pagkakataon, magtitiis ako, magsusumikap ako, gagawin ko lahat para sa pamilya ko, kung nabubuhay lamang sila. Alam mo ba na si Lourdes, ang una at huling babaeng minahal ko, buhat nun, naging malungkot na buhay ko. Sumasaya lang pag naalala ko yung masasayang araw na pinagsamahan namin. Alam mo ba kung gaano ka kahalaga sa akin, Onan? Mahigit pa sa kaibigan ang pagmamahal ko sa'yo. Tuwing nakikita kita, naalala kong anak ko. Kaya nabubuhay na rin ang puso ko. Dahil ang pakiramdam ko, may anak na rin ako. Alam mo, Ana, pinaligahay mo ako ng gusto. Ikaw rin, Kuya Ray. Kasing bait mong tatay ko noon, nung malakas pa siya. Pinasaya mo rin ako. Dahil sa'yo, nagkaroon ulit ako ng tatay. Pati na rin si Renz. Pero mas mapapaligaya mo ako kung papayagan mo akong tuwagin kitang anak. Kung papayag ka rin, tatawagin kitang tatay. Talaga, puro kakalokohan, ha? Ano ba naman ang dadami sa pagkain? Eh, tinapay lamang naman yan at saka pansit. Talaga, oo. Ang kapatid mo, akala ko hindi siya papasok. Ilalitan, pinaunan niya ako eh. Dahil tatawagin daw niya yung kaibigan niya. Naku, sigurado matutuwa si Lolan to. Ang dami natin handa sa birthday niya. Natin ang kuya mo, ha? Lola! Oh, ayan na pala. Oh, bakit? Ay! Lola, happy birthday. Siya nga pala si Mang Ray. Yung lagi sa inyo kinukwento. Ah! Magandang gabi, ha? Magandang gabi naman. Ikaw pala ang Ray. Eh, pasensya ka na. Baka naman inaabala kang mabuti nitong apo ko, ha? Hindi ho, katunayan na. Napakamahiyain ito batang to. Ako nga kusang nagbibigay sa kanya eh. At napakabait pa. Siyempre, mana yata ako sa lola ko. Lola, ito nga pala regalo ni Tatay Ray. Ay, salamat. Tatay Ray? Oo, at napag-isipan ko kasi na akuin ko na siya parang sarili ko ng anak. Ah. Eh, paano naman ako? Ikaw? Siya nga pala si Ren, si makulit kong kapatid. Walang problema yun. Aampunin din kita. Di magaling, dalawa, di ba? Nako, tama na nga muna yan. Eh, pagpasensyahan mo na itong konting salo-salo, ha? At salamat dito, ha? Oo. Eh, siya nga ho pala. Tapos ho ng trabaho ni Onan, kung pwede ko saan ko yung dalhin sa karnabal para doon natin ipagpatuloy sa depresyon. Karnabal? Oo. Wow! Sasakit tayo sa Ferris wheel? Kahit anong gusto nyo. Talaga ng mukha nito. Ferris wheel, roller coaster, kahit anong gusto nyo. Alam? Baka mahulog ako. Hindi, Lola. Ang bahala sa inyo. O sige, tama na muna yan. Kain muna tayo. Ah, kala ko kain. Okay, okay ma. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Naipakilala rin sa amin ni Onan ang kanyang Tatay Ray na sadya namang napakabait, Charo. Parang ang ito na ang tumayong ama ng dalawa kong apo. Nakahanap rin ako ng trabaho sa isang laundry shop sa Makati. Napakaliit ng kita pero kahit paano ay nakadagdag din ito sa aming ikinabubuhay. Ngunit sadya yatang maramot ang tadhana. Isang araw... Kampilyo ka talaga ha? Eh, ikaw nga yung nagmahanto sa akin. Ha? Reg, bakit? Ang lola nitang dumating! Nanginginig buong katawan! Ha? Ako na, uwi ka na. Ako na bahala dito. Salamat po aling Pinay. Ikaw anong gagawin eh! Basta pumunta na tayo. Aray, tignan mo nga yan. Ang nangyari tuloy. Nagkautang-utang tayo. Lahat ng kinita ko doon sa laundry shop na yun, nabili na natin ng gamot. Di pa rin magaling. Wala, tinulungan po tayo ni Tatay Ray at di Aling Tinay. Kaya wag na ninyo isipin yun. Ay, naku. Eh, kaso... Tignan mo, hanggang ngayon, amamanhit pa rin. Ito yata yung tinatawag nilang arthritis eh, hindi kaya. Gagaling din po yan, La. Nahihiya ako sa inyo. Paano na kayo? Hindi naman ako makakatulong masyado. La, huwag kayong mag-alala. Tulad ng dati, alagaan namin kayo ni Renz. Dodoble namin ang sipag at tiyaga namin. Basta ang importante, magpagaling kayo. Magpapasko pa naman. Ang gusto ko sa Pasko, masaya tayo. Charo, alam kong mabait at masipag ang aking apong si Onad. Ngunit sa pagkakataong iyon, ay higit kong napatunayang nakahanda siyang suungin ang lahat ng hirap, mailigtas lamang ako at ang kanyang kapatid. Talagang ginawa niyang araw ang gabi na halos wala na siyang pahinga. Mula sa pagbobote dyaryo, pamumulot ng basura hanggang sa pagtatao sa karinderya ay di na niya inalintana ang pagod. Masaya na siyang nauuwian kami ng pagkain at napaiinom ako ng gamot. Lagi, bago kami matulog, ay binubulong niya sa akin ng puno ng pagmamahal. Kakayanin niya ang lahat, gumaling lamang ako at maging maligaya lang kami sa darating na Pasko. At wala nga akong kaalam-alam sa naging desisyon pa niya bilang paggawa ng mas magandang paraan. Kuya, buti po sila. May parol. Saka tingnan mo naman yung mga ilaw nila. Ang gaganda. Parang between. Sana ganyan tayo kayaman. Renz, huwag kang ganyan. Huwag ka mahigit sa kanila. Anong ginagawa niyo dito, ha? Pag nakita kayo ng Tio Delfin niyo dito, mapupugbog na naman kayo. Nay, magpapasko na naman eh. May sakit ang lola. Kulang tong pera ko. Kailangan niya daw ng gamot. Tsaka si Renz. Baka... Wala akong pakialam sa lola niyo. Kung kayo nga hindi ko alam kung maaabutan ko kayo sa Pasko, ang lola niyo pa. Anak, umalis na kayo. Wala na akong magagawa eh. Kinupkup ko kayo. Pero ang dami-dami nyo namang arte. Umalis na kayo. Sige na, ha? Sige na. Wala! Mga bata, nanlilimos lang. Oo, andyan na! Wala. Tara na. Onad, ayos na ba to? Oo, okay na yan. Onad, ba't ang pangit naman ang picture na nilagay mo dyan sa Christmas tree? Buti nga, nilagay pa kita eh. Uy! Paskong-pasko na! Ha? Hindi daw. Ay, wala. Oh. May paron pa tayo, ha? Saan yung makuha yan? Napulot po namin ni Kuya Onel din sa basura. Oh, may Christmas tree pa. Ha? Saan naman galing? Hindi po yan ni Tatay Ray. Unang Christmas tree doon na to. Nung mag-asawa pa sila ni Aling Lourdes. Ayusan ko raw. Total, nag-iisa na rin daw siya eh. Kaya, ito na rin daw siya magpapasko sa atin. Eh di, magaling. Maganda naman ah. At meron ng dekorasyon. Aba, parang ako yun ah, hindi ba? Mga picture? Opo, Lola. Kasi wala po kaming palawit eh. Kaya yan lang po nilagay namin. Magandang ideya yan. Naiiba. Para di man po sabihin mayaman, sila lang pwedeng makapagpasko. Kaya lang, kay Onad, walang between doon sa dulong-dulo. Hayaan mo, Renz. Kapag medyo lumaki-laki na yung kita ko, bibili tayo ng pinakamalaking between. At yun ang ilalagay natin may tuktok. Onad, ano na naman yung iniisip mo? Kasi, para hindi mo sabihin na inay, na hindi tayo makakatikim ng Pasko kung wala siya, saka kung wala yung tulong niya. Onad, baka galit po kami kay inay. Lola, pinuntaan namin siya noon. Pero pinagtabuyan niya kami. Para hindi niya kami tunay na anak. Oo, umalis kami. Pero bumalik niya naman kami para humingi ng tawad eh. Para humingi ng tulong. Kasi alam namin, nanay pa rin namin siya eh. Pero binaliwala niya. Wala ibang mahalaga sa kanya, o hindi yung ibang asawa niya, pati ibang mga anak niya eh. Kasi naman, mga apo, sabi ko na sa inyo, huwag na kayo pupunta sa kanya. Eh, wala naman po siyang kwentang ina eh. Buti pa ibang tao eh. Tinuturing kaming tao ni Renz. Tinutulungan pa tayo. Pero ngayon, wala na ako. Wala na ako, inay. Galit na ako sa kanya. Una, lalo ako magsisikap para sa pagtatlo ni Renz. Para patunayan ko sa kanya, kaya natin mabuhay. Kaya natin maging masaya kahit na wala siya. Alam mo, Ana, hindi ka dapat nagtatanim ng sama ng loob mo sa nanay mo. Masamang-masama loob sa kanya. Kasi damot-damot niya eh. Darating ang panahon na malalaman din niya ang pagkakamali niya. Oh. Ngiti naman ako. Ngiti na lang nandiyan ka, Tatay Ray. Ah, siya nga pala. May surpresa ako sa'yo. Surpresa? Oo. Pero pikit ka muna, ha? Baka kalokohan na naman yan, ha? Pipikit pa ako? Oo, talikod ka pagka makita mo, eh. Oo. Nakapikit na ako. Pikit ka! Yan na! O, ito na. Alkansya? Oo, isa sa'yo, isa sa'kin. Napulot ko to kanina. Hindi pa naman mukha sira, di ba? May laman po. Nainggit nga yung mga kasamahan ko eh. Sabi nila, swerte daw to. Dahil mayroon daw tong laman. Pero ang gusto ko, unahan tayo magpuno ha. Pero huwag mong papalam kay Lola Nitang at kay Renz na may surpresa ako sa kanila ha. Surpresa? Oo. Pupunuin ko to. Ibibili ko sila ng magagandang damit. Ibibili ko sila ng maraming pagkain sa Noche Buena. Baka hindi naman ako imbitado sa Noche Buena mo. Imbitado po kayo. Siyempre, Tatay Rico yata kayo. Pero, yan na lang po mabibigay ko sa inyo ha. Kasi alam ko marami mo po kayong pera eh. Kaya, mahala na po kayo magtipid yan. Ayos lang to. Ako pa magre-regalo sa'yo sa Pasko. Alam mo, Tatay Ray, nagdarasal ako lagi. Sana itong darating na Pasko, itong pinakamasayang Pasko namin. Kaya mo, tutulungan kitang punuin niya alkansya mo. Talaga? Talaga! Halika na! Atid na kita dun sa karinderya. Sandali lang po. Oh. Eh, ilalagay ko lang po itong alkansya sa taas. O, sige, bilisan mo na. Diren, yung mga kaldero, alisan mo ng laman. Pilipit mo na, o. Oh. Nagituloy tayo. Ang dami ng customers natin. Pati nga si Onad, ginabi na rin ako, anak. Iwan mo na yan. Si Biring na ang gagawa niyan. Hindi o, sandali na lang ho ito. Ano ba sandali? Buti pa, umuwi ka na. Dalihan mo yan. May tirang ulam dito, no? Sige, dali. Iuwi mo na. At sigurado akong ang lola mo eh. Tsaka kapatid mo, di pa kumakain. Iuwi mo na tuloy. Onan? Bakit? Wala ho. Anong wala? Eh, namumutla ka. May masakit sa'yo, ano? Kumikirot lang ho yung tiyang ko. Ay, naku. Mabuti pa, anak. Umuwi ka na. Dalhin mo itong pagkain. At saka, sige na, lumakad ka na. Bukas, pag masakit pa rin ang tiyan mo, huwag ka munang pumasok, ha? Hindi, oh, papasok ko ako. Kasi sayang naman po yung kikitahin ko. Naku, ang batang ito talaga, oo. Napakabait. Sige na, anak. Umuwi ka na. Masama ang panahon. Sige na. Pahatid kaya kita kay Biring. Hindi, wag na ho. O sige, magpandong ka ha. O sige, maraming salamat po, Aling Tinay. Papasok ka pa ba niyan? Kaya mo ba? Parang nga pong nanghihina ako eh. Eh, ayan nga't namumutla ka eh. Eh, sabi ko naman sa'yo, ipahinga mo muna. Eh, sayang naman po yung araw na hindi po ako magtatrabaho. Nag-apply na nga ho ako eh. Tsaka po, pagka si Aling Tinay, wala pong katulong dun. Naku, eh, batang to, oo. Baka kung ano na yan eh. Gusto mo daling kita sa doktor? Daw, wag na po. Sayang naman po yung pera ibabayad natin doon. Tsaka magpapasko na eh. Nag-aalala ako sa'yo eh. Baka kung ano na yan eh. Napagaling mo nga ang kamay ko. Tapos ikaw naman ngayon ang may sakit. Lola, hindi to sakit. Napagod lang po ako siguro. Tsaka tandaan niyo po, hindi ko pa po nabibili yung munting bitoy sa Christmas tree natin. O sige, Lola. Aalis na ako. Mag-iingat ka, ha? Oo. At huwag kang magbabasa. Masungit ang panahon. Oo. Ang kapatid mo nga, wala pa eh. White lady pa. Dito ba? Dito tayo para sa stage room eh. White lady pala yung hold up sa akin. Nothing to me. Kasi serious ba talaga? Dito wala talaga. Talagang pa natin sa gabi. Hold up, laksak mare sa tayo. Grabe mo dati pare, wala patawad. Kasi mga bagito ang dati niya. Oo, kasi may hold up bakla eh. Kaya delikado rin yun, wag putiyasya pare. Nagkakaroon ng mga pare? Oo. Hold up yung wari taxi, hold up, tumboy, tatlo. Sabi ko yung pare niya. Hindi wari talaga ang wari sukat pare. Kaya hindi na tayo sa post. Anong gabi na lalim na pare? Meron. Kaya ako delikadong buhay natin. Pinipili mo na pa sila pagkagod. Huwag lang yung mga po pare ng video. Kailangan natin yung video formanin natin sila para isipin nila na ano. Kailangan lang talaga pag-igat pare. Ingat tayo bakla. Safe, safe. Ay, Tinay. Onad? Ay, Tinay, tulungan niyo ako. Onad? Onad? Hindi na ako eh. Onad? Onad! Onad! Natulungan niyo ako! Dali mo! Ingat ako! sorry ho, misis. Kung gusto nyo, hintayin na lang ho natin kasama nyo. Eh, kumuha nga ho ng pera. Hindi naman kami manunuba eh. Magbabayad naman kami. Sumusunod lang ho kami sa patakaran ng ospital. Ano ba kayo? Wala ba kayong habang? Wala kayong puso? Aba, misis, huwag ho kayo magalit. Kaya lang ho, nadala na ho kami sa mga tao, sa mga panloloko nila. Anong panloloko? Hindi naman kami mga mukha manloloko. Emergency lang, kaya wala kaming dalang pera. Maawa na kayo. Hindi ko alam kung ano. Lipat na lang nyo sa ibang hospital. Mabuti ko siguro. Lola Nita, si Kuya Ona, Lola Nita. Ha? Bakit? Retraction niya. Set retraction. Onad! Kaya mo yan, kaya mo. Onad! Onad! Apo ko! Kuya Onad! Onad! Ginawa pa namin lahat ng aming mga kaya. Hindi! Hindi ninyo ginawa! Wala kayong ginawa sa apo ko! Mukha kayo mga pera! Sinabi na magdideposito kami! Hindi nyo inintindihan ako ko! Umalis kayo siya! Bitawan mo siya! Bitawan niyo! Hindi nila inasikaso. Pinabayaan nila mamatay. Pinabayaan nila si Ona. Tinanggap lamang siya agad sa ospital. Siguro, buhay pa ang aking apo hanggang ngayon. Kawawa naman siya. 3 araw na palang putok ang kanyang appendicitis. Tiniis lamang niya. Kaya siya nagkagano. Napakabait niyang bata. Napakabait niya para kunin siya agad ng Diyos. Marami siyang masyadong sinakripisyo para sa amin. Napakabata pa niya pero marami na siyang pangarap para sa akin at para sa kanyang kapatid. Alam mo ba? Ang kinasasaktan ko. Masakit ang loob ko dahil alam ko kaya siya nagkaganon. Kaya siya namatay dahil sa akin, dahil sa amin. Bakit ganon? Kung sino pa, napakabait. Siya pang unang kinukuha. Bakit? Magdahangan ako! Wala kang karapatan! Wala kang karapatan! Kahit na anong sabihin mo, kahit na anong pagsisisa sabihin mo, hindi ka na maririnig, Leonard! Alam mo ba? Dapat sana, noon mo pa siya pinag-ukulan ng panahon na tulungan at mahalin. Ngayon, huli na. Huli ka na naman, Margo. Bakit ganun? Sa tuwing darating ka na nagsisisi, wala nang taong dapat minahal mo pa noon. Kaya makakaalis ka na. Bago tayo magkabastusan ng tuluyan, ha? Balis ka na. Patawaan mo na ako. Gusto ko na mahumingi ng patawad sa anak ko. Patawaan mo naman na ako. Ang pagkakot tawagin itay! Umalis ka na! Umalis ka na! Patawaan mo na mag-alala. Hindi ka na namin kailangan. Dahil malilibing ng maayos ang apo ko. Sa tulong ng aking mga kaibigan at mga kapitbahay na mahihirap! Umalis ka na! Umalis ka na! Talagang galit na galit ako noon, Charo. Hindi lang kay Margot, kundi iyong pagiging maramot ng ospital na isang malaking dahilan kung bakit namatay agad ang pinakamamahal kong apo. Biglang-bigla ang lahat kaya napakasakit sa akin talaga ng mga pangyayari. Higit pa roon ay hindi ko man lamang nasuklian ng ginhawa ang lahat ng hirap ng aking apo sa akin at sa kanyang kapatid. At sa lahat ng pagkakataon, kinuha sa amin si Onad ilang araw bago magpasko. Hindi na niya nahintay ang pangarap niyang maging maligaya kami talaga sa araw na iyon. Nailibing nga siya bago magbisperas at wala akong kaalam-alam na hanggang sa kahuli-hulihang sandali ay ipadarama ni Onad ang kadakilaan niya sa akin at sa kanyang kapatid. Siya. Pinagtrabahuhan niya at pinaghirapan. Dahil ang gusto niya, maging maligayang Pasko niya. Kabiling-bilinan sa akin. Huwag ko daw sasabihin sa inyo. Dahil susurpresahin daw niya kayo. Tunayan yan. Nag-iwan pa siya ng listahan. Mahabang listahan ng regalo para sa inyo at kay Renz. Mula pagkabata, panahihirap ang dinanas niya. Tuwing mag-aaway ang kanyang mga magulang, laging siya ang napagdidiskitahan. Pero wala kang maririnig sa kanya. Tiniis niya ang lahat. Sabi niya, marami daw siyang pangarap sa buhay. Pero hindi pang sarili. Para pa rin sa amin ang kanyang kapatid. Nabanggit niyang ito daw ang pinakamaligayang Pasko namin. Pero bakit nagkaganon? Naging napakalungkot. Magkakaroon daw kami ng isang bituin sa aming Christmas tree. Alam kong nasa langit siya. At siya magiging munting bituin na laging tatanglaw sa aming buhay. Sumapit nga ang Paskong masaya ang lahat, habang kami ni Renz at Ray ay nagluluksa sa biglang pagkamatay ni Onan. Charo, hanggang ngayon ay daladala ko sa aking dibdib ang lungkot, tuwing maaalala ko ang aking mahal na apo, lalo't sumasapit ang Pasko. Utang pa rin namin sa kanya ang ligaya at ginhawang tinatamasa namin ni Renz ngayon. Dahil iyong mahigit na 2,000 pisong laman ng alkansyang naging katumbas ng kanyang buhay, ay itinayo ko ng sarili naming karinderya sa kanyang alaala. Kumikita naman yon at hindi na kami sumasala sa oras. Si Ray ngang naging kaibigan ni Onad ay bahagi na talaga ng buhay namin dahil siya pa rin ang tumatayong ama ni Renz, at para ko na rin siyang tunay na anak. Maraming salamat at lubos na gumagalang, Nitang. Silang mga musmos na may mabuting puso ang higit na may karapatan sa bawat pagmamahal natin. Hindi lamang tuwing Pasko, kundi araw-araw. Dahil ang pagmamahal na iyon ang pinakamagandang regalo nilang makakamtan habang sila ay naririto sa mundo o sa kabila pa ng walang hanggan. Maligayang Pasko po, ito po si Charo Santos. Pasko ay sama-samang salubungin. Di ba't ang Pasko ay para sa lahat? Magmahalan, magbigayan upang maging ganap. Di ba't ang Pasko ay para sa mundo? Pagdiwang at limutin ang pagdaramdam, ating ihandog ng buong lugod. Ang pag-ibig na sa puso ay taon.